So guys, mamimigay tayo ng school supplies sa mga tinutulungan po natin. Ayan, unahin natin dito kay Kuya Felix. Yagi. Hey, good morning. Dahil ako timalog, te. Hello, ha? Miraswila. Yan, meron ditong sabon. Ayan, mapicture kita, te. Mapicture kita. Galing niya sa ating sponsor from USA. Ikaw nag-eskwela ka na ba? Pero nagkaklase na po. Sayang na. Nag-eskwela ka, boss? Ayun sa Laguna si Kuya Felix. Ayun, pinapatrabaho natin yung bahay ni Alexander. So pagkatapos po nito, pupunta tayo doon. Yagi. Yan, sunod nating pupuntahan guys. Sina Ate Marites. Yan, kung matatanda niyo po, si Ate Marites, asawa ni Kuya Naldo. So, si Kuya Naldo, sumakapilang buhay na, ilang buwan na yung nakakaraan. Parang nakita ko sa Ate Marites dun sa ano, sa tindahan niya. So bili natin tayo dito sabon, toothpaste, saka ano to, lapis, papel. Galing to kay Ma'am Rock sa Georgia, USA. Ay, tawag di ba, oy? Hindi. Ay, pesta. Pesta. Si Ate Marites? Marites? Iyo po. Nalos tindahan to, ka naman? Ay, masih tindahan pesta. Iwalat ko lang ganito. Iyan na po, pakita ko na po naman. Salamat. Lingaw ka na sako. Iyaw. Lingaw ka na sako. Pakita ko na lang po. Iyo po ta. Murang pilihan. Sige. Salamat. Ayan, sunod na nating destination guys sa Abu. Yan doon tayo kay Raymond. Baka wala din silang mga school supplies. So kahit pa paano makatulong to sa kanila. Sarado kasi yung gate eh. Ano yung ginagawa mo? Ito. Ha? Ano yan? Hindi ba delikado yan? Hindi. Kasi eskwela ko eh. Ha? Tatlong eskwela ko. Kala ko ipapamasada mo. Oo. Paano, anong klaseng... Wala lang. Sigurado ko hindi delikado yan ha. Yan, idadaan ko lang dito yung itong ano. Kumusta na pala? Wala. Kumusta na ang buhay?
Maray man. May mga tanim ka? Mayroon. Yung balatong, pinagyan nga ni kaso. Saruan lang ang harvester. Paano yan? Dahil ako nakakaguyan dyan sa mga nag-aaragi dyan. So, Dapat lagyan mo ng bakod. iba nga ng bakod. Ba't pinadaanan ng harvester? Ay, dahil sinandaanan. Tinawang ko ng Grabe naman yan. Asan sila Raymond? nag-klase. Sunduin ko mamaya. Sigurado ka hindi ito delikado? Linagyan ko ng una yan. Kaso, inalis ko kasi. Lahat matibay ito. Kasi ito yung magdadala ng ano dito eh. Ng puwersa. Kasi kung dito, okay naman eh. Dito lang. Yung galang ko. Galing yan sa Edwards family. Ito talaga ng Raymond tapos Ayun, bahala ka na dyan. Oh, alis na ako ha. Kumusta si Ate Michelle? nagpasit na. Susunduin ko mamaya eh. Ay, di walang tao dito. Ikaw lang? Si Mia nag-umumudyol. Mia? Nag-alas na lang yan. Ha? Nag-alas na lang. Bakit? Hindi, ano, dahil na sa inako sa high school. Bakit? Overage. Didibukas siya yan sa ano, 25 ngayon bulan. Ano niya na sana? Grade 8, silang tatlo. Kung grade 8, ba't di tatanggapin? Sabi ng ano, principal doon sa ano, sa Pamor. Nag-ipa-enroll na. Kaso, kinansil siya. Sabi kasi, 9. Ang grade 9? Pinapaano siya, pinapaalis para makahabol siya. Ilan taon na si Mia? nasa 18 niya. 18 na. 18. Para makahabol siya, dapat kasi dapat kasi 16 years old ka tapos ka na ng high school. Tama naman na. Pag nakatapos siya, sabi nga, Tama naman na dapat 18 years old ka tapos ka na ng senior high school. kaso second repeater. Mabuti nga yung dalawa ko. Kasi pag mag-aral. Siguraduhin mo lang iring mo ha. Tuka mo tabagat yan kan. Accidental na agad yan. Nagkakait ka. Matay. Kundi morong may GPS. Ate Magdalena. Laki ng baboy mo ha. Si Kuya. Ito madala akong pasalubong galing to sa USA yan sa Edwards family. May sabon, may toothpaste, may shampoo, may lapis, saka notebook. Ayan. Asa yung mga anak mo tayo? Nasa loob po. Nag-aral po si Princess, si Jordan po hindi. Nag-module lang po. Module. Yan, tignan ulit natin yung baboy ni ate. Ang laki natin, no? Wow. Tignan mo naman yung lapad nito, oh. June 8. So ngayong 8, mag-3 buwan na. Wow. Ang lamig mong mag-alaga ng baboy, ha. Sa ngayon, mura yung baboy. 140, mababa nga. Hintayin mo kasi minsan umaabot yan ng 190 yata, 180. Ano sa likod? May karapata? Ay meron. Ay sa likod. Ano po yan? Wala yung ano niya dyan sa... Parang yun. Nilagyan ko kasi kanina ng ipil-ipil na panguya ang bagnibangan nila. Hindi yung karapata. Ay yung tae ng Tayo nila yung baboy. inuman nila yung... Pero ang laki no. Ba't di hatiin te? Yung goma. Wala ko po kasi yung pambili ng panglagay dyan. Diyan sila kumakain. Ay umiinom. Uminom lang po. Minsan dyan lang po pagkakain nila. Pinutubigan mo. Inom din sila dyan. Hindi pwedeng hatiin yan. Kinirami lang po Ay. yan. Sabay tangkal din. Kasi nagbenta na po sila ng baboy. Iniram namin, hindi naman ginagamit. Bibili din ulit silang ano. Pero bilib ako sa pag-aalaga nyo sa baboy.
Maganda siguro yung baboy na nabili natin. Tapos bukod dun sa maganda yung baboy. Ah, babae pala yung isa te. Hindi po, pare lalaki. Ba't ang daming suso? Marami po talaga suso, pero lalaki sila pareho. Ganyan ba yung baboy? Ah. Saan kaya? Bukod sa maganda na yung baboy, magaling pa kayo mag-alaga. Oh, hindi lahat ng nag-aalaga ng baboy ganyan yung ano, kalalabasan. Bawing-bawi kayo dito. Oo nga. Hindi, bawing-bawi kayo dito talaga. Basta sabihin niyo pag ibebenta niyo ha. Kasi baka mataymi nga na may pera ako. Ako lang kukuha. Oo. Wala pa rin pinibenta nila. Malayo ba yung pwesto dito ate? Sa ano, doon sa may isang tangkalan po. Nandyan lang. Pero malapit lang ba? Magkano daw yung gagastusin pagpa-client eh? Yung 8 daw po siguro. 8,000? Ay, kayang-kaya yan dito. Dilihin siya. Ano, nabili siya sa pagkain, kabaho. Hindi, malaki yan te. Malaki yung dilihin mo dyan. Pero nililista mo lahat ng nagagastos mo. O, doon malalaman niya kung may dilihin sa kaba wala. Tingin ko malaki yung dilihin sa inyo dyan te. Mabilis lumaki yung baboy nyo eh. Ang buhay ng mga baboy na ito ha. Ay, yun na rin ni Judy ang sinuno. Umiiyak na yun te. Ano yung ulam niya te? Ano yung ulam niya? Ano po, nagginawang akong gulay. Ano? Nano ka? Tamakibukong ka baga? Oh, pero usog. Mayo si ate. Mayo si Paralinga. Nagluluto. Maribukong ka man. Nano ka? Basta Judy. Judy. Ginagamit mo yung ano mo, saklay mo? Dito po hindi. Nila, parang matigas na luto. Ito ba daw po siya? Gusto makita ng sponsor natin kung ginagamit mo daw yung ano, yung saklay. Mailing ang hutong talaga iligdi. Ano ka man? Ha? Nagngirat na baga? Ano ka? Ha? Malalaboy muna bagaan. Ano ba? Kano ba ang payong bita? Baka hinang-hinang na kang ano. Ay, basa-basa na kang hinang te. Te, pasukin ko nga. Ako na lang. Basa-basa. Ano ba? Wala akong maho. Nagpaiskilan ka na ko sa bago. Nagdaman ako kay ate. Basa-basa nga. Maring saan ang bago pala. Maring nga sa pagdiri sa laok. Pagdiri talaga yun. Ay, ba? Sabi. Malaman ako ha. Nilibuhin takanan ha. Ha? Daw ulo digdi ho. Ano po nangyari? Tanghali na. Tulukod ko lang po. Ano, bakit po? Ano daw po kayo ng gamot? Pagbakal na. Baka hindi kayo kumakain. Bakit po? Tanghali na, alas 11 na. Sige po. Sino nga po ulit na may-ari nitong lupa? Baka pwede tayo makiusap na pwedeng simentuhin tong ano. Flooring. Pwede po samahan niyo ako? Ano po nakain niyo? Baka sa kinain lang po. Ipapasiminto natin yung ano mo. Ayan. Yung bahay mo. Kung papayag. Magandang Marinaga po. Okay lang po. Ano lang naman po. Magpapaalam po sana kami kung pwede pong ano yung bahay ni nanay. Simintuhin yung flooring lang po. Ay, sa loob? Opo. Ay, may problema ay. Dahil man ano garo, dahil man Ay, sunog laog lang. Okay. Opo. I-flooring lang yung loob para hindi siya magputik. Ah,
Sige, wala namang Ah, problema. nay, wala ka Kasi ng problema may- sa... Ano? Siyempre, tanahabo kung ano dahil ka. Oo, di sa... Oh, mas maganda na yung nagpapaalam kaysa basta na lang tayo gagawa ng ano dyan. May po problema. Ano nay? Oo, Okay, sige gusto na. siya. Sige na, pagsinintuhan. Gusto mo si ate? Kaya abo mo. Kaya abo man ako. Ang sabi ko sa imo, kung mapaharong ka, dahil mo pag... Konkretohon. Oh. Yan. Kami, gano'n din po yung pagkakaintindi namin. Wag lang sementohin. Oo. Yung, Mali. yung poste, hollow blocks yung Kasi pag dingding. yung poste, simento, konkreto na yun. Kasi, Opo. oo. Mm. Ang sabi ko sa kanya, pag siniminto mo kasi sayang. Opo, kasi Oh, di baka ba? mali natin kailangan na yung Oo, lupa. Sayang nung Opo. gastos mo. Okay lang kung dito sa baba. May problema. Mm. Ang lilit. Saka maliit lang naman po yun. Malaki na nga po siguro Alam ito. mo pati sa taas, aram ani Busing, ang bahay niya. Ay, alam po. Oo, naka na sa listahan siya doon. Ano po Siya sabi? wala namang problema. Okay naman Basta, po sa kanya. ang mahalaga dito sa nakatir dito sa lupang ito, pag hindi sa iyo, huwag ka lang magpakongkreto ng bahay. Kasi, yung kisa kailangan ng may-ari, Madali lang. oo, kasi, Tamo yung bahay natin, napakadali lang. Binunot lang nga namin. Eh. Diba? Yung una, problema si may lilit. Problema. Basta Ayan, design. salamat po eh. Kasi buti na yun sigurado tayo. Kasi Mm. pagkakaalam din Isang talaga simento man lang- namin. Kasi isang simento lang naman ata. Opo, isang semento lang. Kasi